Hello, welcome back to my channel. So, mag-unboxing tayo ngayon ng F9 sound card dahil yung dati kong V8 sound card ay meron na siyang diferensya or maugong na. So, masakit sa tenga pag ako ay nagla-live stream. Siyempre, kailangan natin palitan para hindi masakit sa tenga. So, ayan, nakabubble wrap pa siya. Ayan, titignan natin kung ano yung nasa loob. Ayan, meron siyang styrofoam. Meron siyang tatlong cables. So, yung itim, yun yung USB cable. At saka yung dalawang red, yan yung audio cables. So, ito na yung pinaka sound card. At ang kanyang model ay F007. At gawa siya sa aluminum alloy. So, ito naman yung kanyang side panel. Diyan natin kinakabit yung mga cables kung tayo ay magla-live or magre-record ng ating mga kanta. So, itong red dito, yan yung power on. Ilong press lang natin siya ng 3 seconds. Tapos, ayan, iilaw siya ng kulay green. Ibig sabihin siya ay na-on na. Ito yung mic volume. Ito yung light indicator ng mga button na nakaselect. So, ito naman yung mga tuning knob. Yan, may treble, bass, monitor, tsaka yung music. Yan, dyan mo siya i-adjust. Ito naman yung para sa echo. And then, meron din siyang kasamang user manual. Mobile phone recording setup. Dual mobile phone live setup. Mobile phone live computer accompaniment setup. Live computer setup. So, pakinggan natin kung ano yung tunog ng bawat buttons. Sinet up ko muna siya using mobile phone.
Cuci cuci prara. I love it! You guys are so great! Subscribe now